Good morning, guys. Good morning, guys.
Hello po, good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Paulan na naman po kasi. Madilim ang ulap. Hello, Sam. Good morning. Wala, paulan na naman dito sa Bicol. Gulot tayo ng almusal.
Good morning, Ate Kapay. Ito na, umulan na naman ang Bicol. Umulan na naman ang Bicol. Mm, Maaga pa lang, umpisa na ang ulan.
Good morning, Ate Joy. Good morning. Good morning, Jan. Good morning. Yan, lumakas na ang ulan.
Galing ako sa labas, naulan kasi kaya pumasok muna ako dito. Hmm. Kanina pa yan, umaga, laging maulan.
Good morning, Trixie TV. Maulan sa labas, kaya dito muna. Sugod. Ano na to, Facebook page.
Good morning, Charlie Cook. Inumaga tayo, malamig dito kasi maulan. Rug-rug man yun. Rug-rug. Rug-rug. Sabi sa'yo, lipat mo na. Abot mo na yan. Dagdag yung views. Yung ano niya, sa ano garo yan? Yung guro niya, sa tempered naman ako. Nagising ako, nagutom, di nakapag-dinner. Napuyat yata siya dito. Natulog na doon sa live ni Idol Pugak. Hanggang ngayon, naulan pa rin. Mula umaga. Talaga sana ako kanina nagla-live. Yun, umulan. Ito, tanong dagdag ko. Kasi ayaw mo. Ayan na siya mga ano. Yun, hindi. Pero di nakasubscribe. Sa ano yan, mayang Google account. Hindi lang dyan magdalan. No. Tupor na baga ko subscriber. Nagdagdag.
Guys, almusal tayo, guys. Sir Apple. Gurug-gurug na. Gurug-gurug. Ayun, Sir Apple. Hmm. Para lamahan to dyan. Kasi yung nahilig. Marami na. Almusal tayo, Sir Apple.